Hello guys! Andito pa ako ngayon, palabas ng Cavendish, sa lugar kung saan ako. Ito yung building yan, na bagong gawa yan. Yung pinakamalaking building yan dito noon, pinalitan. Ayan, tapos ito yung building na tinirahan ko. Ganyan siya. Ganyan siya, kataas. Yan siya. Andito na ako ngayon sa entrance. Ito yung lugar ko ngayon, napakaganda. Ayan. Atin muna nga anuhin, ikot ang camera. Ayan, ganito kaganda ang ating lugar. Ito, may sasakyan mga trabahador to dito. Wow, ang ganda ng buong gabi. Ano siya parang nalalang. Tapos, andito tayo ngayon sa ito yung single gumamela. Ang ganda ng bulaklak niya. Single petals. Ito naman yung napaka-cute. Ang gusto ko ito siya. Pino na napakaganda. Ang gandang pagmasda. Hindi pa siya masyadong maraming bulaklak. Dito pala, sa bandang kuwan, mayroon na siya mga bula-bulaklak, pero dun sa bunga, wala pa. Pero hindi pa siya karamihan niya. Mga ilang araw pa, puno-puno na yun sa bulaklak. 仲有邊個做過秦始皇？唔多嘅，喂，某程度李連杰嗰係咪咧？都係啦。咪係嗰個喺嗰個都未俾人撻嘢嘅，咁咪冇咁啲珠寶嘅。其中有一套珠寶就係即係佢個皇家嘅珠寶，國家級嘅國寶嚟㗎啦。幾歲到今日都係高手啊！係肯定啊，唔使擺佢嗰度。我成日覺得威廉頓如果以睇佢生平嚟講咧，已經撞著斯朗為止啊！即係兩個咁守紀律嘅人，即係佢話佢到老太遠唔知點知，佢到老咗都仲係即係中意嗰鋪咧。我中意做戲。威靈頓顯靈啊！我唔係講笑，即係老夫時間扶翻正佢，因為好多嘢佢好快喎。佢真係譬如我哋有啲嘢俾啲車撞咗之後啊，你都要一段時間啊，路政有先啲地方我見成個幾兩個禮拜。係啊，譬如水塘嗰啲石嗰啲咧，咪好多時候俾嗰啲車，因為唔熟路啊嘛，嗰個轉彎位大潭嗰啲咪硬啦，咁都需要時間嘅。撞上啲揾翻佢佢即係難嘅。南塘到落到底啦嚇，差不多咧，嗰度咧有兩個嗰啲叫路，唔係路牌嗰啲平夜晚俾你睇到個反光，即係知道嗰度有嚿嘢嘅。嗰個黃色嗰兩嚿嘢咧係我諗香港命中率被撞低嘅機會係最高嘅。用我目測啊，係啦，咦佢第一佢經常被撞低，所以我有留意到，不過大概幾耐會企翻起身咧咁。一時嘅，有時係早啲幾日，有時係可能成個禮拜。所以咧，琴日嗰激旱激有貨喺香港添啊，行嗰度係啊，嗰條街有燒鵝，有兩檔。好多嘢嘅。今日仲多，今日嗰度就更加熱鬧，因為即係除夕嘅倒數啦，佢係其中一個熱點啊，就係嗰度噶啦。咁啊，我覺得應該威靈頓都變咗噶啦，因為知道倒數啊嘛，佢哋要翻去。佢都講咗翻學，過節嘅佢要過節㗎。拿破崙啊，11個世紀，春回頭十月嘅時候，以9500萬元售出博倫街8號全棟物業，當時已經惹嚟結業嘅猜測。進回堂嘅結業最勁嘅並唔係碌衣底，好似我咁啊，行過會飲杯24美國，令我懷疑佢係全港唯一。所以每次經過皇后大道中，望翻上去士丹利街，就會見到佢屹立喺個街角。雖然佢都有啲歲月嘅痕跡，但係不至於俾人風燭殘年嘅感覺，反而覺得佢一把年紀，腰骨挺直，都算係硬淨喎，有種安慰嘅。有財寶嘅味道，往往會俾人一種安全感，覺得苦口良藥，飲一劑舒筋活絡，令人好樂意親近。雖然幫襯咗好多年，但係總係飲完杯24美，放低銀兩就走。
涼茶香港人由細飲到大，但係細個嘅我只會叫佢做苦茶嘅，真係苦過弟弟啊嘛！家人一齊飲，慢慢我就分得開，自己飲就有嘉應子或者青提子乾，一家大細呢就冇呢支歌仔唱啦。飲藥同苦茶就係咁區分嘅啫。早幾日同幾個朋友搞咗個聖誕麻雀晚飯直落聯歡會，由於打麻雀又唔想食咁多外賣，於是發起由朋友2個外傭煮菲律賓菜，另外再叫炸雞嚟一個菲律賓之夜。呢啲食物都比較熱氣，有人提議不如煲涼茶啦，我就提議隻茅根定係五花茶，估唔到大家竟然揀咗五花茶，童年回憶翻晒嚟，自家煲涼茶梗係分外甜啦。冇錯，人大咗就會發現被逼飲嘅係苦茶咯，自願飲嘅咪就係涼茶咯。AIA 友邦嘉年華，傳遞愛，凝聚社區。今年嘅友邦嘉年華特別有意義，唔單止會捐出5萬張慈善門票，更增設玩具捐贈計劃。大家可以選擇將贏到嘅公仔捐俾慈善機構，將快樂分享俾更多嘅人。即日起到3月1號，AIA 友邦嘉年華見。Skin white with your soul black, just like the promised land. 提示會主動同場所聯絡。新階段控煙措施規定，院舍、學校同醫院等指定場所專用出入口3米範圍嘅公眾地方屬於禁煙區，違例吸煙另額罰款，由1,500蚊加到3,000蚊。排隊輪候公共交通工具或者排隊進入指定處所都係禁止吸煙。蘭桂坊協會總監張素薇喺一個電台節目表示，今晚有舉辦跨年倒數活動嘅酒吧同餐廳訂座率達到8至9成，有餐廳已經爆滿，形容情況理想。又話今年旅發局將跨年倒數活動移師到遮打道行人專用區，有助帶動蘭桂坊生意，而酒吧亦都相應延長營業。旅遊促進會總幹事崔定邦相信，中環跨年倒數活動有足夠號召力，加上遊客對旅發局聖誕節慶活動當日小鎮評價高，相信能夠吸引人流嚟香港。而聽日起，內地有連續3日公眾假期，相信今日傍晚會陸續有內地旅客到香港參與節慶活動。酒店方面，崔定邦話，節日假期酒店房價比平日率高，相信好多酒店今晚都會爆滿，但由於今年取消煙花匯演，會影響尖東一帶酒店嘅入住率同海景餐廳嘅入座率。烏克蘭總統澤連斯基話，喺推動和平進程嘅情況下，有文件將會喺下個月準備好簽署，但最終仍然取決於各方嘅意願。澤連斯基話，為咗令和談取得成功，佢準備以任何形式同俄羅斯總統普京談判，相信下個月有機會舉行烏克蘭同美歐領導人嘅聯合峰會。澤連斯基透露，目前實現烏克蘭和平談判一共涉及6份文件，包括安全保證同戰後恢復等，而第6份係烏方提出嘅和平計劃。佢又確認同美國總統特朗普正就美軍可能部署喺烏克蘭進行談判，希望喺安全保障框架下，由美軍派出維和部隊駐紮烏克蘭。如果能夠成事，將會大大提升烏克蘭嘅安全。呢節新聞報道完。Ang bilis ng biyahe. Andito na kami sa Victoria. Victoria Harbor na yan. Tapos mamaya-maya ng konti, nasa Victoria Park na. Ayan, oh. Victoria Park na ito. Kaya kailangan sunduin ako ng driver kasi oras di peligro na to eh. May party kasi. Kaya, yan, sabi ni Amo, paano kayang gawin natin? May party pa naman tapos nasa hospital. Kaya sabi niya, ganito na lang. Tawagan ko na yung driver para sunduin ka na bukas. Ayun. Maaga akong umalis nito tapos sinundo na lang ng driver.
Kasi alam mo na, pagka may trabaho ka, tapos may party, tapos may ibang lakad ka, naku, hirap talaga. Tapos nag-iisa ako dito. Kailangan talaga, kailangan ng saklolo. Sabi ni amo, kailangan sa susunod huwag kang pa-schedule sa ospital na mayroon tayong party. Sabi niya, araw ko to. Alam mo kung bakit? Ano to eh, nag-ano kasi siya, nagpa-party kasi siya pagka New Year. New Year ba to? Eh, grabe, para akong trumpo. Kailangan talagang kumilos. Kaya mula umaga hanggang 12:00 na ako natapos. Ganun ang aking kuwan dito, kalagayan. 'Di ba? Sobrang pagod. Ganun talaga ang buhay. Pagkakatulong ka, gawin mo ang kaya mo. Pero ano lang naman, sulit naman kasi siyempre, ang hinahabol natin dito, sahod. Yan. Kailangan kumilos para kailangan natin kumita, kailangan din natin kumilos. Ipakita na yung hindi naman sila lugi, 'di ba? Kumikita nga tayo ng malaki-laki, kailangan pagurin din yung sarili. Pagod na pagod yung katawan. Hindi tayo pumunta rito para mag-relax. Pumunta tayo dito para magtrabaho. Ganun. O, 'di ba? Tapos pagdating ko nito sa bahay, hanggang 12:00 ng gabi ang trabaho. Ganun ang buhay OFW. Kaya, ang akala ng iba, napakasimple, di ba? Ay nako, kung alam nyo lang ang aming kalagayan dito. Ayan, malapit na ako sa bahay. Ano na yan, yung building na yan, yung kita na yan, yan yung building na tiniran ko. Yan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa aking palabas na kahit ano-ano na lang dahil sobrang busy kami dito sa trabaho. Maraming salamat. Bye-bye.